Yan, yan. Yan, ito yan dyan o. Yan. Yan. Walang butas ang pagabang mga tol. Yun o. Pati rin na sinundan natin yan. Hindi na doon. So, ayan. Under tayo. Kung nag-under, ayun. Ulo na bagong turtle yan mga tol. Yan. Baba na tayo under. Yan ang butas natin. Itong rose super to. Yan. Puros yan ha. Dilaw mo na yan mga tol. Dilaw. Ayan, dilaw na dilaw. Ayan, may giveaway dyan papunta doon. Trapping na rin papunta doon. Hindi namin tinira yan. Yan, kulay green buhos. Pagdating ito, buhos din. Ito, sentro ng malaki to. Yan, sentro ng malaki. Daan, kining. Okay. Pag-libil yan. Gagapang din yan. Kalalim yan. Magkalatin yan. Dito tayo. Pagkapang ulit. Yan. Yun. Mga gilid. Yan, yun. Pagkapang ulit yan ha. Yun. Tapos under. Ayan. Yan, sulit yan. Galing dito. 7 feet ang under natin. 7 feet, 2 meters. Kung tayo lang mag-dropping. Ito muna ang side po. Yan. Typical yan. Puti yan. Tapos ito under review. Dropping na naman. So tayo lang dropping na tayo. Pangatlo na ito. Ang distant layer ito. Ito ang una. Ayan. Pangalawa. Pangatlo. Ayan. Ayun, dropping. Dropping tayo na namin. Yun, yun. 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 So, nag-dropping tayo dito. Ayan. Ipon may sukat yan. Galing dito. Papunta dun. So, nag-drop tayo. Kombinasyon yung western layer. Tapos, under na naman. Ayun. Dito na tayo. Tayo, under. So, talagang napakahirap kunin na kayamanan mga tol. Talagang sobrang hirap. Problema pa pag naligaw ka dito. Hindi mo na matutunan. Daming pasikot-sikot. Ayan, chemical yan ha. White. Boundary yan. Pero dito, sulit poison dyan. Dahil lumis tayo na kunti. Matras tayo na kunti. Kaya hindi tayo natin tatamaan. So, palis-lis ang ating tira. Dahil hindi talaga nakasinit ang bawat sa isang diretsaan na paglagay. Maraming pasikot-sikot. Matulog. Yan. Yung aking chemical na yan. Ito na yung ating butas nito ngayon. Kaya kumikinag mo. Halo siya yung butas. Sa nasa malapit ka na sa kayamanan. Yan. May tendency kinapang ito ulit sa ilalim pag under natin. Kasi nag-position na naman siya ng door jumper. Door jumper. So mag-under tayo dito. Yung super natin. Masok. Sale. So nakita nyo ang pasikot-sikot mga tol sa bawang ito. So, basta talaga. Grabe. Pressure. Hindi mo siya basta makukuha. Basta na. Itong tinitira natin ay medium ito. Yung giveaway sa taas, nalagpasan natin.
May medium, may volume, may giveaway. Sa medium tayo kumira. Ito, pag binitikto ng detektor, talagang mag-iiba-iba ang palo nito. At hindi yan makatuntun sa sakto. Dahil aagawin niya ng iba't ibang kombinasyon ng detection. Naglagay siya ng iba't ibang uri ng klase ng pick-up ng detektor. Chemical yan, boundary yan. So, ganun yung dito. Otherwise, kitang daan lang. So, dito na lang natin. Ito na yung pinakalalim. Ayan. So, pag-under natin dito, ibig sabihin kasi ito door to eh. Tradating na naman tayo dito. Pero dito na magwawakas ito. Dahil solid na ito. Tigas na. Marami tayong solid na pinagdaanan pero iba ito. Sa lahat. Kasi ito, kombinasyon ng chemical na white gold. Sabi white gold. Kasi ito may pulgas. May kinangang. May iba nito sasabihin eh. Natural. Hindi nila lang ang kombinasyon. Ang kombinasyon nito, itong mga chemical na ito na white. Chemical yan. Totally o 100% of pressure. So, yan. Ibig sabihin. So, dito na tayo. Gagawa na naman. Yan. Ito na. Bukas na natin. Ito na ang last. Yan na. Pagpagabang natin. Ito na mga tol. Ito lang natin part 6 na.